maliit na 12 volts mini fan, convert natin guys sa 21 volts. Kung paano, panoorin nyo ito. Ito ay isang 12 volts, convert natin sa 21 volts. Just watch this video until the end and please like and subscribe to my channel. Let's go guys!
dati na everything, para matanggal mo ng kasi, hindi mo sabihin na nagsabi Bago pang maaga para mag-isla sa ilang CCTV. Patuloy pa naman ito sa ilang report. Ito para radio. Wala po siya dun sa bahay nila at bahay ng kapatid nila ng panganay. Wala po siya. Malakas po yung kutob ko na pumunta po siya sa kahit na kalokohan, kung kaya natin yung pangalan sa BMW, pa rin yung ikaw bilang nanay, hindi mo dapat mo yung mga bata kahit makabit mo,